Inahanga at ginulat ni Salvador Caninlima, tubong Santa Barbara, Pangasinan, ang mga manonood na sumabak sa National Noontime Show. Taglay ang kakaibang boses nito. Pumalo na sa 15 million views ang plakadong pagkopya ng boses ni Salvador kay Johnny Lee at Conway Twitty nang awitin nito ang Don't Cry Johnny. Sa panayam ng IFM Dagupan, labis ang kanyang tuwa sa natatanggap na papuri. Hindi rin nito makakalimutan ang pagsabak niya sa parehong entablado bilang John Denver Sing-Alike Contest 41 years ago at tinanghal na kampyon sa Grand Finals kung saan mismong si John Denver din ang judge at nag-award sa kanya. Si Salvador ay one-man band kung ituring na performer dahil kumakanta at tumutugtog ng gitara o piano sa mga kasal, birthday o kahit anong okasyon. Kaya bago pa man lumabas sa TV ay marami na itong tagahangang kababayan dahil sa angking nitong talento. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol, Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.